kilalanin si Chef Max at ang kanyang assistant na si Chef Mittens. Dalawang kitchen experts na magtuturo sa atin kung paano magluto at magkalat. First step, mix the ingredients. Pwede ba akong magmukhang seryoso dito, Husky? Pwede bang maghalo ng maayos? Oops, ang daming harina. Husky, parang may disaster na nangyayari sa kitchen mo. Ngunit okay lang, maganda ang vibes. No worries, Chef Mittens. Cooking is all about fun. Perfect. Ayan, at least may juice tayong kasama. Dapat lang, Chef Mittens, kailangan may konting sweet touch. Ayan, ang masterpiece ko, a husky dish na may style. Gusto ko sana, pero mukhang may missing ingredient. Hindi man perfect ang pagluluto nila, ngunit si Max at Mittens ay nagsasama para linisin ang kalat. Because even kitchen disasters can lead to fun times together. Tara na, tasting time. Wait, Husky, baka pwede ka naman maghugas ng kamay mo. Pero okay na yan, kumain na tayo.